So again guys, laro ulit tayo, watch ads pa rin. So yun pa rin lineup natin, no? Lazada. So yun na guys, ito yung third game natin sa standard battle sa day 4. So tingnan natin kung manalo ulit. Nakakalibang siya, then maganda yung graphics naman. At the same time, nag-earn din kayo dito to buy essence, which is convert nyo naman yun sa sa crypto. Marami namang sa circle nyo, marami mong tuturo pag nakapasok na yun sa slime ground. Maganda yung binigay sa atin na mga bonus skills. Delikado yung warrior ko yung atake una. Skill ready. Skill ready. You've slain an enemy. Skill. Nag-miss yung tank ko. Pindot ko na maaga. Skill ready. You've slain an double kill. Nakita nyo na nag-miss yung skill. Skill ready. You've slain an enemy. Triple kill. So binaganan siya ng tank ko guys. Mage pala siya. So ito guys, medyo bumili siguro user na to. May 7 friendship na siya. So nakakuha to ng slime food. And guys, nakakuha na naman tayo crystal. So next game ulit, Ramsey